Guys, good morning. Maaga tayo ngayon kasi punta tayo ng Alabang. So, magsundo tayo kay boss. 5:30 ng umaga. So, dito na tayo sa office, guys. Okay, cold na. Ang lamig. Tingnan natin yung aircon. Okay. Ito tayo na guys. Ayala, Alabang. Mag-pick up tayo kay boss. Okay, baon. Let's go. Ano ba akong naiwan? Okay. Aga dito na ano. Baka dito pwede. Pwede kaya. Doon. Doon na lang. So guys, akyat na tayo ng ano guys, Skyway. Dito naman sa right side na yan, papuntang Naiya. Check your brakes, slow down, check, pass through, check, keep left, keep right to Laguna, Batangas, keep left to Alabang, Sapote. So sa left tayo, exit tayo ng Alabang, Batangas. Dito ako nag-exit.
Alabang Sapote. So 60 lang yung ano dito, takbo. Okay, 60. Hindi yan na tulad sa atin. Exit tayo ng Philinvest Alabang Sapote. Pagbaba mo dito guys, pagbaba natin dito, mayroong ano dito, toll gate. Ayan, diba? Ayan, toll gate guys. Siyempre may load tayo. Hindi tayo sa ano, dito tayo sa ETC. Yan, pag sa cash lane yan, dyan nagka-cash. Pero may load yung card natin eh. May load yung card natin. Open Sesame. O, diba? Thank you. So, Philinvest na tayo guys. Papasok tayo ng Alabang Village. Dito naman guys, merong mga speed limit dito. Pero 40 ka lang, oh. Hanggang 40 lang yung takbo mo dito. Iihi na talaga ako guys. Saan kaya pwede umihi dito? Ganitong oras, sirado pa yung ano eh. Sirado pa yung mga mall dito eh. Nakapasok tayo dito sa ano nila guys, town center. Kanan natin dito. Sa ano to? Supermarket Alabang. So kaya dito. So kaya dito pwedeng umihi. Sarado pa kasi yung supermarket nila eh. So yun guys, ihingi na ako. Kaso sirado pa yung ano nila, yung town center nila. Ay yung supermarket. Yun oh. Saan kaya ako pwedeng umihi dito? So guys, patayin ko muna to. Ihilang ako. Hazard ko lang dito. Okay. Hanap ako ng mapag-ihian. Saan kaya pwede dito? Baka pwede naman siguro dito. Dito lang ako. Doon ako umihi guys oh. Dito lang ako nag-hazard. Ito yung town center nila guys. Dito tayo sa ano, without sticker, kasi walang sticker yung ano natin eh, sasakyan natin eh. Sir, 806 Matupo.
epekto dito guys eh. Mag-iiwan ka pa ng ID. Minsan nga tinatawagan pa yung homeowner. Time check guys, 7:13 ng umaga. Pero yung pick up ko kay boss is ano pa, alas 8. Iba kasi si boss guys, kasi ano eh, pag sinabing alas 8 talaga yan. Importante sa kanya yung oras eh. Kaya ayaw kong malit sa kanya. Tapos mas mabuti na yung ako maghintay sa kanya kaysa siya maghintay sa akin, di ba? Ganun lang yung buhay driver. Tapos nito, pagkatapos nito, ma-pick up ko na si boss. Balik kami ng Makati. Pagtapos ng Makati, kasi may meeting si boss eh, sa Makati. Pagkatapos ng meeting niya, balik ko naman siya dito. Diba? Ganun lang yung daily routine ng isang driver. Malapit na ako sa bahay ni boss guys. Gaganda ng bahay dito, no? Lalaki. Yun, yung Mercedes ni boss, oh. Ba't nandito? Puno na kasi yung ano ni boss eh, parking eh. Ito yung Mercedes ni boss guys, oh. Kita ba? Ayan, Mercedes Benz ni boss. Yan yung dinadrive ko. Pag coding ito, yun yung dinadrive ko, yung Mercedes niya. Ba't nandun? Ayan, dito na ako guys. Tignan mo naman yung sasakyan ni boss, ang dami. Ayun, nakarating din. Okay. So ayan naman na guys, mamaya update ko kayo pag ano, nasa Makati na kami. Guys, dito na kami ni boss sa ano, sa Ayala Mall Circuit. Siya natin sa Tower 2. So ako ngayon, sabi niya tatawag na lang daw siya. Baka makapiright ako. Sabi niya tatawag na lang daw siya pag tapos na yung meeting nila. So ako ngayon magpa-park muna ako kasi medyo matagal ata yung meeting nila eh. So park muna ako dito sa ano guys, sa basement ng Ayala Mall. Ayun, go. Okay, pasok tayo ng parking. Welcome. Please get your card now. Tagal naman malabasan ng
station na yun. Ang dilim. Doon tayo mag-park sa ano guys, sa malapit sa CR. Mall entrance. Dito na lang ako. Yun. Isang kabig lang oh. Wala nang atrasan oh. Hi guys, update. Nahatid ko na si boss sa ano niya, sa condo niya. So dito ako ngayon sa ano, sa Makati. So sabi niya ano oras, 11:55. Balikan ko daw siya mga 1:20. Kain mo daw muna daw ako. Binigyan akong pangkain, binigyan ako ng 500 pangkain. So goods na din, di ba? So ayun, kain muna ako guys. Tapos after kain, pahinga konti. So balikan ko si boss para ihatid ko siya sa ano, sa Ayala Alabang. Let's go.